naliwat kit magtutuon niya na. So, may pasit-sit pa talaga si Manaysan camera. Ano ba yan? Talaga naman. So, adi na po, dugang nalatan stress dida ni Manay. Ano ba yan? Hay nako, stress na lang palagi. Kaya hindi nababawasan yung pimples. Charot! So, ada magtutuon ako dida. By the way, kamamata ko sana at magtutuon na ak. Dida. So, ayun. Hay nako, ano ba yan? Pagkatapos ko dida magkuhan, yan, oh gods. At maghaharas ak dida. So, ginauna ko ni pagharas, kay pagharing kahoy, kay di kahoy kami yan, kaya stress, diba ma? Maglalaga dayon siya. So, kailangan ko anay magharing, kay para pag lumaga man siya dayon, masalang ko na, hindi rin magkasi-kasi, diba? Oh my God, anong ba yan? So, ginharasan ko dida haka-bisis. At the time pala, katapos ko dida, ay naglaba ak. Kaya manay, waray ak dida content sana ba? So, magsasabaw na kit dida san bugas magsasabaw. Ay, nako. Kaya kakulop ba, nagsingak sa kanasawa. Please na, I'm begging you. Pagay mo oring. Oh my God. Masad sa erong. Sa butol. Ay, nako. At yun na nga, mag-aaring nakitidasan. Ako na stressan. Diba? Stress, diba? Masan kahoy. Pero okay lang yan, diba? Is that okay? Huh? So, mag-aaring kit dira. So, ginauna ko na yung nagbuta kain bunot kaya para siya maglaga. Bunot at gugting nga kahoy. Diba? Kaya para maglaga dayon. My God. Ang hirap talaga. Sa riwanay leton, oring kahoy. Or pa man kit silin. Kaya oring kahoy lanay. Ton. Oo, anay. Kanilin. So, yeah. Nako. Adi akong anak. Nag-voice over act. Sigang pag kinuha sa diaper. Kaya pagtatanggal na sa diaper. Manong ka na pag voice over. So, yun. Please, kung naayon po kami sana akong paki-follow po sa akong page at sa YouTube ko naman paki-subscribe kung naayon po kam and paki-share na rin po. Thank you. At yun na po, naglaga na po aton dida haring. Diba? Ito na kasi sa iyo. Pag magkoniton, maglalaga dayon, diba? O, yung nabutangan ko dayon. Diba? Di rin nakasi-kasi. Kaya promero ko nga kung saan nagkasi-kasi good man ako. Kakarag sa kahoy na nakuan. Diba? Nawari magamit eh. Yun. At dyan lang po nagtatapos. Bye-bye. Have a good day, everyone.